Mr. Mark, mauni mo ang resulta sa inyong laboratory. 5,000 yung bayaran na. Ha? 5,000 pesos para lang sa test? Idungag ang resulta. 5,000? Sa kaniyang ari. Pagid may kasabutan niya mong isulat diri sir. Mauna siya ay professional term. So, unsa man gyud problema sa ako? Konsultahay mo pisisyan. Ha? Unsa man ni dinhi? Yaga-yaga? Ha? Mubayad ni nga mo ba may kasabot ang gisulat? Hindi na nga kinahanglan makibalo na. Pang professional ra na siya. Maugani nga, mo-consult mo sa inyong pisisyan. Hindi na, pagbayad na mo. 5,000 na bitaw na. Gamaya na. Uy! Okay, di ba mabayad og chiki? Oh, pwede ra, pwede ra. Sige, may problema sa ko na. Namatay bangko. Sama ni nga mga figure ni. Sama ni mo gipang sulat dari, wa mo ko kasabutan ning pila may amount na ni mo gipang sulat. Konsultahay mong bangko. Unya, wa mo ko kasabutan eh. May rutog na burtoy ha eh. Pagmuli. Hello guys! Salamat sa pag-suporta. Wash out sa atong mga supporters diya sa Tagugpo. Prince LG o kay Rosely Fernando. Wash out sa inyo diya guys! Ha? Hi! Hush!